Sumangorip no Allah. Kenapa dia kali lidap kili ni di mangu siya tabal di pagano Lupa kaya hubungan urun miya kailay uli na milay ni urun na bali dakal. Siya kan mangorip no Allah na miya nga di ako nakapamagin nagbu. So Allah nakatawa niya na tiyaga na dakan sa Quran na dad na milay akan ko batang sa timang bujataman iman to. Allahu Akbar. Miya nga di ako sa di sabi na makaklas mitang siya. Sabi may tugoy na alhamdulillah pinimuray sa akin sa Quran at sobra bin pitulan. Kapapagin nari wari miya gagawin ko kapamagin nagbunas ka pinabulay mata hindi makagagawin. Natulang mga pero nakakuha lang may siyan na kagi nga matanga uwan na may nusar naging mata nagtiro kaya hatta idha ma ja'u wa shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum amay tiwala ka makatali mo masyirar kami na isaan sa mga tangileran na psaksi pagturo sa mga pamamagin ganiran o sa mga matayran gila matangan nagturo niyan susad na melay niyan mangorip do Allah gila ya pumagusay na karakano na surya nusalihin na may tamataknanan kadadalman sa labisan ni Bu Hadis na insyaAllah nasukul yurangan nakanabatutun sa bangulo ang ada bangulo so mapipigilan na pumagusay na karakano doon na mga di maputad umasa kaga na titalo sa dunia na doon ay pero na hayat al-barzakhiyya hayat akaw-ibig kukatugalin sa alungan amori diyanan maorip no Allah katugalin talo sa alungan amori nadakbasan kapila at na mga tao asusiran o mga luksiran mga pagariran mga tunganera na gusto mga tawag tugubayan nila tumangon ni sila sa sati mambu ang hasanat tama sa makambulingan sila na dabayan ko paruli so gila kawiyugul sa dunia na lagi na yung tanginupan at na tamu, at na kadatu at na karuma, at na wata at na pagari, at na loks na anda din ikaw patutaw na kaya tamanan sa sukap kapamagpada daan sa katawrakan mo dahil sa katawrakan tanong mo kumawat at tanong mga pagari tanong ba tanong yan pili ba gari kung uba matagain sagad ang kapipiyag ginawa na biya nga na nakatugalin tanong mga rip no Allah sa along anamori kapitong ka anak ni malumakot mapagusaya kakano kaya dua kami uwi nga brewa nagkububayan na ka sa kanili i-discuss na sudah kang ano na tunay kang nagkakanaurasyon hindi ako gawin na insyaAllah tumangin tanong ko Allah Ta'ala irapay tanong sa subo huwag na sana pun naman naman na hindi tanong irapay sa subo maulip no lagi kaya kapag na siya lagi din na wajib suka pangadi na bamatag sunnah wajib kailangan na umanis sa tanong na may taglian sa ginawa niya ikapakaswa yan matiya sa Quran sa Quran na ad na punishment yan o diyon kapunan na matiya sunnat sa kabatiya o gawin na sudiga kata umatiya na ad na punishment yan ito na yung punishment o di bata umatiya ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا Sada sa Muslim di mata umatnya namakan buat ako kubalian ng butaan ng Allah sa alungan ng mori hindi ito gawin na siya may kapon si guru sa ito gawin ito may apsir sa gingan na Quran dapat na palitan din bata umatnya sa Quran kasi sirang tanong pun yung pabrik ka Quran
Na ako na figura ko tao na tinahayag na nakan na inwa kong kayo ni paguya gaguta. Asiko katatagwa kan sa dunia na mapya ko'y gaylay. Qala kadhalika atka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Gina na tibu Allah so kaya pakatali mo marakaw mga ayatami na mindaray nung ka na mata makuna plipatan na misa. Ipuni man doon na punyatan waso di mata umati sa Quran napaganan ka mati at ikabati aso libro na yang di kaya so Allah di nga kabati aging agitabian. Umini mo rin sa akin na di nga kailay na sakay di yung pakabati di mo rin sa mga di kagagad. Importante na makaswakon mati mapaya kay kailay. Lain yung kung ito kita kan baka upulot saka napiyan ka kasi makalo sa bola-bola pero mako nalilip na ginakaw yung sa dunia kaan na mga tao agkupedir ka upama kasi nga mabuta nasisa ano nga namore na oron mabuta sa tao naginan suinali Allah yawma yafirrul mar'u min nakhil wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi ginan suinali Allah aptu tadi kuda sumbata-bata sa pelaguyan watasina na busya maayan pelaguyan yan si pagaran yan na busi karuman yan na busi mga tongan yan napsi gina-ginawa nga po na di ka makapugapas kung ginawa nga agi kung ginawa nga ni misisigil ka nabada ka pugapasan ka na sa kanan ma'urip na Allah sa ramay pakasagot na nurulanan na punan dano ando na ay punutuldan Aisha radhiyallahu anha napitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsyarun nas yawm al-qiyamati hufathan awratan ghurla فقلت يا رسول الله النساء والرجال جميعا ينظر بعضهم إلى بعض قال يا عائشة الأمر أشد أن يغنمهم ذلك بدر رسول الله صلى الله عليه وسلم maka tuturuk kargan nakulo na sa alaw na mauri pengambuatan sa mga tao kung mga kubayran ada mga tinilasiran naguda mga ditarniran dahil nabatan umiptalon utamok tanong pinaktanong sa ladu pengambuat tanong kung mga kubayran na din naman kata bago kapagat nagiran lagi dugo peninibota ubayin na sadamnya pasadu manisa nagituloy pakai pembuntalon Allah Faidahum qiyamun yanzurun pagkatindig sa mga tao o mga kubayran na badin mabubulan dengan mga matayran akadal sinan sa bedu-bedu puningin sa umanisa sa kawanan diwang na dagkilay walay kami akapupan tara dunia dagkilay walay Urayan mga ulipin Allah naging kaya lupa na kesampian na sa salah kawa lupa yung to ini sakbangan kagir naging pima tutulan dulu yawma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillah sanggo to alungan na kesampian sa lupa sa salah kawa lupa kaya isabiun na potaw تبنى الشمس يوم القيامة حتى تكون كمقدار ميل katawan yung sumpot tawag ila masusugat alungan na kayo ni ano na ipabubayati mo nabi sualungan sa ulo o mga tao sa di kakagawa fayakunu nasu ala qadari a'malihim fil araq na ayat na ti Rasulullah amapagati mo tao na sa di ka o kala dusanin adi no tuwati mo nabiyan miya kaw masapanintilan at atingyan adi no tuwa miya kaw masaging kalabiyan minit miya kaw manisaging kaya kasadanian adi na inirampay saging kaya ngariyan miya panutun sa pada hadith aad na tawa ay akala miya pagatingyan na 70 kapit akablang yan Allahu Akbar na talo kakala siya kaplalagtan mga urip no Allah
Sugya nga na nakapakabuat tano ada mga ditar tano na pada balas usang bayang na sitawa batihan yan so suratul Fatiha kusang bayang yan na pipian yan so kakurupan yan nun na kesengayan sa kanyan sa sukubaan ditaran na ginding yang aurat yan sitawa dan yan din siya pas usang bayang na taman sa mapasat sukukuman na dis kanyan din pakapenditar no Allah maulubang kunara ka jahannam na din naman katiyan. Wa kuntum azwajan thalatha kebad sirana ti Allah sa talubad di so kaplalag tanwa kasi tanu timu asang tamaula da balintan si sa Arafah di Arafah narutan no timu dia nga dunia na pakabelang-belang ya kada sa mga palaw na boleh street na lompa apotaw nabagi kabilang yan kami ang suratul Zumar wa ashraqatil ard pakabelang ng Allah Ta'ala sa dunia na talo mamuka klasi kaplalag o kita kaplalag sinfan musyatan wa sinfan rukban wa sinfan ala wujuhihim pelalang sirang hati Rasulullah agi dua bela akhiran heran pilala ko sa moto normal kalala kaya tangan taman si ibu taman sa sagiran na mata masuk na lubuga sa kapak karas yang kanumalan ama pamamalong penomani sa suatingnya na pada pemana-mana susam bayang na sukap muti au tau tahiyat awal au tahiyat akhir na ilaliman uta istela ay pakatitin dengan sukawanan na uunto na naging utadiwa ino to at na mga tao amalalang nagkikukuda siran at nakipagdaniran di siran kesugato alungan kapag panabala susam bayang na susujud na pagkasirong ang kawallah umasa ada kesirungan marag naging utapagan niya malalag na ayak kemudian na utay kadua kikukuda siran na mga gagal sa kudairan na ayak pinakamargan naging kaya katalo piyatong sumbala alimanya na initambad sa bubunian na piko alamyan na inikat sa ligir apa niyan kapag isip na kaging sumanga malaikat wallah na indindigiran na mga toto sa kaptingo iran sa Arafah nadiran di peruruntay sinfan ala wujuhihim na ayatimu Rasulullah kilala ka waging utoy katalubad naging mga parasiran Allahu Akbar wa na'udhu billahi min dhalik malumin dutan ko Allah batalo mapersa mga tawaiya ay kilala ka wiran naging mga parasiran tigo mga sabay ya Rasulullah mapanggulaw na kilala ka wiran na parasiran tigo nabiya uway kami agagawa Allah pakilalakaw niyan rakan wa ainiw nagkagagapan Allah agin na mga parasyon na inyong milalakaw Allahu Akbar sama ito na matri ay kati mga daya kaputi mo mga tao kagi pinayon agin kayo ito kilalakaw niyan agin mga parasyon na ayakati kaplimun tanong na 50 giburagon وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ وَمَنْ سَأَلُ عَلَى مَوْرِينَ ay badal yan sa dunia na sang giburagon butigat niya ino to 50 giburagon na agi punayo naging kaya pilalakaw niya naging parasyan falam nughadir minhum ahada dan natibullah abamikiran ibaga kay sabu yuti kati yakapniyo tao sa hukuman ano na mga tao sa alungan ito apa makita mo sa mga parasiran sa kalak ng guraw kasiran sa taman sa malangan sa mga loiran na ayar na makapoon ko mga matayran na sa mga rugo ko mga lawasiran na ayar ang paman may guraw sumusiran ko mga nabigat pumanganisiran nun sa ugub sa turo niya na Nabiullah Adam Amami Adam Ibrahim Nuh Sanja katawan niran ang mga rarani ko Allah ang mga nabi na sumsiran nun sa ayap turo niran pangniyang adin ko kadnan tanaw ako kumantano niyan sa magaan koto nagtupulis niran ang mga nabi ay ko punraw kiran punraw rakatano na sunabi sallallahu alaihi wasallam na pumang ni sunabi
sama katindi di hukuman ko 50,000. Iba tati uday pakabapian ay karat pakala parat yang gahe amiril mu'minin na timbang apito pulo anabi akala yan aparat iya nasangko to akalak na tabadin dinalukah. Allahu Akbar. Arang ni mga ripno Allah at na malaikat Allah pagkatapadin sa dunia kagiging nga langit na pangasusuroya pangalalakaan na pumanapad sa mga malaikat na mamakatpad sa mga malaikat na sipan kuda kata na Allah sa dunia na mau naging uta malaikat ay akalain naging bunga kiray niya na 40 ragu na ipalalago. Ande di kapakaw mo to naging ito'y di nakatano di mananalo ito'y di nakatano di mamundut umani isa na pagkatindig sa hadapan ko Allah akala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa wa sayasaluhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman dahil sa kanubuhat ni Rasulullah abadi makatindig sa hadapan ko Allah apag-isiyan Allah na simbag niya sa Allah sa dad na bayaran siripit pag-ilaylay sutaw sa kawalan nadamaylay niya narwar kumya pasadi na mafya na mangilaylay sa diwang nadamaylay niya narwar kumya pasadi na marata na ureno katanuran niyan kung pangilaylay niyan nakatulungan niyan sunala ka jahannam ibabetad ko hadapan niyan ay kakukumar katanong Allah nakasakataw tumana sa Allah sa aging kadunia na maguntod sa Jabalur Rahman na pinawatawag sa Allah Allahu la ilaha illa ana arhamur rahimin wa ahkamul hakimin wa asra'ul hasibin ahdiru hujjatakum wa yassirru jawabakum fa innakum mas'uluna muhasabun. Betul Allah sakan Allah ada dua nasimba na inong tasakan amalar kanwilimu kukuminakan sa kanu sa utula kapanguko maana na sadya miyapa saduman isa na din nabun basalimut dito ni bulasan pagitungan sa mga amalin sa magaan reparaduan yun din sa mga amalin sama sayman to namataan pag-isir gano'n ang pugitungan sa mga pipi amal o sa mga rarataman. Kaya mga malaikat napamatad niyo si Isu mga kitabiran langon tano din at nalistaan yan na umani makatindig ruo na pagkauma sa malaikat adula ang mga sainon agito sa lista o gulbukian. Allahu Akbar. Mahalap na Allah wamo naging uta malaikat aging uta hukuman na dua-dua ang kolor sa uta oras maputi agumaitan sadya tiwala sa makaitang subuntalian natanda ito sa daparatian yan sadya makaputi subuntalian natanda ito sa inikali mo Allah igira aami na purot na maitan na karang niwa kalagi uta malaikat agimu nga kirain yan na 40 raguna ilalakaw ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا mamit kami natin wallah sa sadan sa sobra kasusupakan yan wallah ang makalimutan punot ang unumalay katagi mo takukuman lagi diyo siya kataon tanong nagatanukan ko kata nawaya ko rin na may tam na ito gumalay at sa danga wallah na makatanaro na may kakamanga aparasya pero kung wallah udni bay kalakan man nagitipay na nakapag-isir ka ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim hai manusia adunay may kasindud ka sadaka kasuswat ako kanang kamaginawa kanian na inadung kanian na pituong kanian na gumisugudang kanian kumapiatauman alam aja'al laka sam'an bakos kati wallah da pagisa tangilang ka aming pumamakinig ka matang ka aming pangilelay ka asalo ano to nagyano yan sa suratul Takathur
thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Orang yan nasalong ano to na isirkan no Allah so mga limo agyang gudaliw. Langon o mga limo amyaw sartan na palerang tanoy pag-isiw Allah ang tanoy no sa. Mga ripno Allah sa mo to alongan naginan sumasa agdaan sa puso sa tarotop akapdi. Kung katan sa puso sa tarotop akapdi. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه. Selalu ano tuati wallah akasan dengan ubara dosa susiksa amali pedis. Abuan sunaraka kudar paian na imbetad ko sirun sarung bapa maratea. Na anda dulu ni katolong ero naging utapaging bis tigaran. Na may na niya naging utapisis apa naging utama apoy. Na mandingan-dingan niya na ba niya bumi pagkulong ko na raka jahannam sa mga watayan. Sudyo mga watayan. Mandingan-dingan niya na ba niya bumi pagkulong ko na raka jahannam si karumanian. Mandingan-dingan niya na ba niya bumi pagkulong ko na raka si pagpagarin niya na mga los siya. Ino to mga oripno Allah. Ino to kada iso pusok sa taro to pakapti. Nah, usain tanoy kaya o unara ka jahannam. Miya ko masuk Jibril alaihi salam ko Rasulullah. Namena ya Rasulullah sabun tanu Jibril makawida kalian na dinian ni kipuro ulo niya. Tigo Rasulullah, mali araka ya Jibril hazinan. Hai Jibril na ino iya may ilayakan raka amara rata-rata ginawang ka. Natigo Jibril na may ilayak na tigyan sa pisa sa apan o apoy ko na raka jahannam. Falam tarji ruhi ba'd. Na daw pa na tigyan makaputo sunyawa ko. Taman diliman. Bibiya. Daw pa na makakasoy sunyawa ko sa taman diliman to bibiya. Ayat ilayaw no Jibril alayhi salam apaganay nasyugu Allah sun Jibril o paganay katago Adam sa dunia ginakuha ka kunara ka sa apoy amawit ka ko Adam kaanya nun maluto sa mga panganang ganyan nasumi yung kumalaikat malik na pitero malaikat malik anto na ipagangin ka gi sumalaikat ako may kibir kung pinto kunara ka dyan na tigin nasyugu ako Allah kuha ko sa apoy na tigin ay kalakuin ko natigin na bugiya kung onsa lagi dukur masakala natigo malaikat malika ubugi kuskon sa lagi dukur masakala na matano so langit tagusulog pa ko kayo niya natigin na lagi dusopak sa kurma natigin na ubugi kuskon sa lagi dusopak sa kurma na dead na sa tukauran na makapuon ko langit udad na sa tati mamu mamu ito mawaya pulo pa ko kayo niya kamaruplob langon. Orang yang namanya adab su Jibril ko Allah na penggurau sekalian. Ya Rabb, kama khudh minan nar. Qala ta'ala khudh miqdar darratin minha. Faikat na nagnatigin na pira bisikala akuan nagnapoy. Natikun Allah kuha kaon sa timbang lagi dulu ke banga teka. Lagi dukul po. ومن جبريل عليه السلام سليد قلبه وغسلها 70 مرة في 70 نهرا ثم جاء إلى آدم عليه السلام فوضع على جبل شاهق فذابت ذلك الجبل إنه نبان جبريل لقيت قلبه أبوي سميع kapito pulo yan kau nabi kupito pulo alawasay kumani sa timan alawasay na may kapito pulo on may sumbu na dapat mapara. Na ino ito Jibril ko Adam na ini betad ko mapala-palaw sa dunia nakagaya ko dumin ito Jibril na diningilan yan supalaw na niya ito nagsupalaw sa kayo niya kapito pulo ban gibu ko nabi ore na ini puto sa naraka jahannam kadito pa kayo ba mapagapoy وبقي دخانها في الأحجار والحديد إلى يومنا هذا فهذه النار من دخان تلك الذرة فاعتبروا يا أولي الألباب. Na ayamnya lamba aditano di mapagapoy sa taman din manto na subliya na may kambukan ko po tao agusi ko mga lakungan.
Naging natin ikusar talo sa taman ni Mando na pamimigiran na niyo man ay kayaw niya. So at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam so apoy niyo na sa gintas pagnanan o 70 gintas o apoy ko narakadyan. Isang pud na ikaklase. 70 kaklase so apoy ko narakadyan. Kenapa sa satiman? Pituro Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hai Jibril, tuna so paitaw unara ka jahannam balagi do paitaw sa dunia." Tibu Jibril adi, "La sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum." Pito tibu Jibril apaitaw unara ka jahannam. Naging utapito apaitaw na ay kablang yan na malagid sa kablang ang usos paitaw sa didalam. Apito pulo rago na iplalag ko kalayan. Nauma na tigo Jibril sa tema na paitaw na ay milalawan yan sa kayo ko iladua paitaw na 70 takaw. Tigo Jibril, tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay kayaw niyan. Ato na itigo na mga tao. Na tigo Jibril alaihi salam asudida di dalam yan na ay tigo nun na sa mga munafik. Dito sa mga sabutiran ng Islam. Lagi ng mga ulama o makanara kasi na narutugo. Kadua kakatalo kaklase sa mga ulama. Waminhum zalimun li nafsi, waminhum muqtasid, waminhum sabiqun bil khairat. Isa kaklase ulama paganakan niya na ginawa niyan. Diri chula tunggu ko daril asfal. Rutugo sa utak di dalamnya. Suatu Jibril alaihi salam, hanya pitaro Jibril na miya tundu ni mga tao at tununun. Miya tundu ni gedar pada manusia. Suatu yan so ika dua amatatampar sa di dalam ay ngaran yan na neraka hawiyah naron makapambagan sa Firaun abu so ashabul maidah. Yung ashabul maidah na pagtawa ya wa Isa inong giliran sa Allah kung kaya ginawa na hay Isa panganiga ko Allah sa Maidah ipaday itapsir sa na Maidah na taba katatagon sa pangananggan apakaturunan yan na punsa langit tigo isa kalak niyo sa Allah tiga na kanaka umakakanggamiro na pag na sa paratiyami na puniminar na may sutuan nga na uberati na may anapika na yang ni Isa Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' kanda nami napakatapadi kami nga sa Maidah pun sa langit tigo Allah wa ibugir kanwanan pagwain na sa din mahusa mungkir ko oriyan yan nasiksa naman sa din na lagi dia nasiksa na sumia makakanon aperati niya sa Allah na miya libre na sumia makakanon na din parati sa Allah faja'ala minhumul qirdata wal khanazir na biyalo emisira na tibu Allah so mga pagkiran ang mga amo ang mga baboy gina ni kaya pakapuno ang mga baboy padapan ko kaum Musa na adam na minubulirun amo pagkata subatan na subat sisiran katagu ang sa Firaun si munara ka hawiyah si Ibman kunara ka jahim na sa mga musyrikin yan ang mga musyrikin naging taman ni Madun ada pun sugaya tau narusiran tibu utang ibsa ko to nirang Allah apapun na narusiran sa salakaw ko Allah saling gugupairan uli na sibusiran sa salakaw ko Allah na ay tumunduro na sa mga sabihin sisiran maku kita ko utamang musyrikin unara ka jahim sa mga sabihin na sisiran unara ka sakar. So iblis ako sa mga pagtaw niya na sisiran katago unara ka lado gina nara ka lado na ayaw mabuha kaya wain na tunagan sa tumbaga na ayaw pulidi na tumbaga tiyunan Uriyan yan na sa mga Yahudi na sisiran katago sa mutuwa utama na sa mga Kristiyan na saging mutuwa sa'ir uriyan yan na ruminak sa Jibril alayhi salam iniso Nabi sallallahu alaihi wasallam hay Jibril la ino ka pernah antay tugun o ikapito kunara ka jahannam na miya sino kumunta ng Jibril alayhi salam o kaya uriyan na simba mo Jibril sa Rasulullah at yun ay tugun kunara ka jahannam agina ni pinakamasakit ulangon kunara ka na sumama umataka miya kasugok sinan sama na kadustaan na miya mamatay sila na sila titaubat ko Allah ino ariyo tumamu
Kagi susuguan Allah na pilbul-bul si umat Rasulullah kasuli 50 sampai yang nadiri alimah. So haj na ayabo peliu betanun na supaka gugu na makai sapna peliu beti na upurmani wana tamu kena sunna bertutu. Sa so miskin na dipaka gugu menai haji na ay ini peliu betun na si walo kana Jumat. Pilbul dan tanah ulang subuhan Allah. Na amai kabatan di ketau tao kandi di mata ketanu semua subuhan Allah. Na ayat tubuhan kofina kamayau ku apoi. Na so umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mamatai ada siran pamangan di saridak Allah. Orang yang naminilam Rasulullah na keadaan setanut. Nabi yang Jibril oleh Rasulullah na ini petadian sabunian nadinya di pangunagun. Masuk apa kata dengan Rasulullah na ini istri yang peman ko Jibril. Hey Jibril, ada pura tugun ko neraka jahannam. Gina so pinakamasa gitu. Natina ya Rasulullah, ay pura tugun ko neraka jahannam na supad ko mga umat ka. Amia makasuguk sa mga lakadustaan. Amia mamatay sila, ada silang pamang ni saridak Allah. Maya kaburaok sa Rasulullah na apya sa Jibril alaihi salam na maya kaburaok. Orang yan, na luminyo sa Jibril na misumbayang, luminyo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumir sa masjid na misumbayang. Nasigo maya katalugaw inadad na banyan inimbitiaray asa katawag. Sebagai lugar ini nasumiyun sa Abu Bakar kuala ini yan pemangaliron sa ini na mimbitira ini sa Rasulullah dan kay ini tumiyaligot sa Abu Bakar na mararantag ino niyan pengaruruan yan ayaw nga nasumiyun na sa Amiril Mu'minin sa Umar nalagi niya naman tumiyaligot mabuha mararantag ino niyan ayaw nga na tumiyun doon na sa Salman al-Farsi na dagman kay dini ugay na di mapaparu sa rata ginawa montod tuminag Mia pamingin na si inian panutula ko Fatima kagili ko na ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Fatima abko ko ini na matayan. Magan sumagaan na sunsukin ko Fatima sa gimuta maulawla na sumiyong walay o Rasulullah na siya lamian. Simba ko Rasulullah sa utamasa na matatabo sumusujud sunabi pengurau sekalian. Punan Rasulullah sampai yang pengurau sa taman sa makapasad na pengurau. Kinewin niya nun akal. Pendalag surabian sa lagi duka pendalag o idadatola itinda pelidi. Lagi tutup. Orang ini namin bangun sunabi na simbagian tinahay. Fatima amalanggaw ko pangilelayan na hinukanan. Nalika ano karumaw Rasulullah sa Fatima na may kasun. Namilay niyan sa punta lo Rasulullah adaw naging muto kadalir kanian na miya kaguro sa Fatima. Na ini siya naging muto mamabitado Rasulullah na pianutulo Rasulullah na tigina miya kaw maso Jibril na pianutulian rakan sunara ka jahannam. Nagupianutulian rakan ayat tuguon kunara ka jahannam agito pinakamargnun na sobat ko mga matakan amya kasuguk sa mga lakadustaan amya mamatay da sila titawbat ko Allah. Allahu Akbar. Baka narakaan sa may kanarakaan na prerantayan silan sa kaya wag yung mutuarantay na umanis saglangon na ibatug kumalapalaw sa dunia nagkatano nagkapantaragi mutapalaw sa kayo niya na isukar sa ngariran na pakalambasan sa pasoduan nila niya. Orang yan na pamungas na naging kaya mga ngariran sa disiran din makaplanis na tunda-tundahan sila sa taman sa makauman sila kung paminto ano naraka jahannam taman sa makauman sila kung naraka na pangulungan sila nun. O gaya na ito Rasulullah na sumanga umatakan na pumakanarakaan sila na dabayran mga patong dabayran mga rantai bukan ba miya makaitam sa mga buntaliran udah mamakabiru sa mga matairan udah mga pangsiran pulutan siran unara ka jahannam agitutundan siran tigu Fatima hai amana antona yung kita kaptundagiran kagidabay na mis mga rantai natigin na sa mga mamangon na disiran ditunda-tundaan ang gulalan o mga sumpairan lokas kaudan suatigian sa mga bayaran na disiran maguditunda ng gulalan ko mga bukiran. Allahu Akbar.
yang utaka tunda kiran na ako na dinan di maplalis na ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ulangan sa pagpakitabang siranon oren yan na makauma siran ko paminto ano narakadyan na madisiran di makaplalis sa kasasakit tigiran ang giyong uto ang tunganay siran amadidiyaman na bumilaw kung sumalaikat balik. Ang tawon na iya mga tao, aging ada bayaran mga patong, da mga rantairan. Bukan na ba miya maka itam sa mga butaliran, udah mga pungo sa mga ngariran. Natigo naging uta mga malaikatong zabaniya, adi kira ditunda kumusiran adna, nada siran din mamakasinga. Tigiran ada abamisi katawin, ayah buat subuhan kami nagibu kapagwita meron si. So nung kailangan ko malaikat malik na kalipatan nila na utay bila diplalis. Pero ko na malaikat malik Jesus sa kano abini na sayran na mga ginawayan antawa kano ang mga tao nagkaroon nilang ko na sa kami sutirunan ko Quran natirunan ko Quran arwar ko Muhammad natirunan nila na uway umat kami Muhammad bilir kami supuas sa paliwag. Natikuno malaikat malika berkan udah safar no Quran adini upamong bi Rasulullah nasumba bisira. Qalu bala walakin haqqat kalimatul azab 'ala al-kafirin. Anggain udah. Ugaidna dami paratia miya patutra kami din nakapakasul dami kunaraka. Ay katawira noon nabasiran kupri no malaikat malik. Oren na pakilakaan mali kaging utapaminto anian natakasad yan ilumakaon nakatulungan naging ko to mga tao na sunara ka Jahannam na ayakadal miyan na piyano pula umuray radiyallahu anhu kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasami'na wattaq faqala Rasulullah atadruna ma hadha قال قلنا الله ورسوله أعلم قال هذا حجر أرسله الله في جهنم منذ 70 خريفا. Mian kami atiwa bumulai lagi yang kota telga lagi dua miarus nga dunia, bumiaro kota dunia. Sakala tak telga. Pitero Rasulullah katawaniyo antonanan. Na tingin na pitero amin aswallah ususibuya ni matausan. Na ako na pitero Rasulullah na tinaginan na mala aator. Api akiyo lugu Allah kunara ka Jahannam atikad so kadalamian na miya kapito pulo lagun lagu makatana ko di dalamian. Allahu Akbar. Aya kayo kunara ka Jahannam nawati o Jibril umibtat sa dunia sulagid po paswaragum ama kapupon kunara ka Jahannam na ukhaliqatil ardu wa man alayha na magumbi-umbi sa dunia arat sutagir. Suwati ko Jibril sumama sa sabangan na siksaan ko naraka Jahannam na aya kayo niya nagkapulang sa pagtaw sa salipan. Aya mino sa siksa ko naraka Jahannam inna ahwana ahlin nari adaban la rajulan man lahu na'lani wa shirakani min nar yagli minhuma dimahu kama yagli al-mirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adaba wa innahu la ahwanuhum adaba. Ayam mino sa tiyo Rasulullah siksa ko naraka Jahannam na sumama atigan sa duwang bala at talong pa aputaw aplangga aandad ni kasulutan yanon nandidi au takyan sa lagi do kapuni di putunag nagalang dapat na tiyo Rasulullah abasan makalawan sa kaito ami dayakin ami bisita sa Rasulullah ko naraka Jahannam. Gina ni kayo maurip ni Allah o naraka Jahannam na kanaba apo ibu miyaloy ko siksa ko naraka Jahannam kaso apa biniyasar radiyallahu anha piano tuliana inna fin nari 70,000 wadin fi kulli wadin 70,000 shi'tin fi kulli shi'tin 70,000 hajarin wa fi kulli hajarin hayyatun ta'kulu wujuha ahli nar. Anna tiwa tabi ni Sara matatagu ko apoy ko naraka Jahannam apito pulo abalintad pito pulong gibu abalintad na uma natingin ni satiman ruwa balintad na katataguan sa pito pulong gibu mga girdo na uma natingin ni satiman ruwa girdo na katataguan sa pito pulong gibu mga lakuan mga lato
na umana tiri sati man ruator na babalinga na kauli tanipa ya saula na iplala kauro na lagi duliga unta sakala ta'kulu wujuha ahli nar adiran di kedasaan abunta lupia maka neraka wallah. Ada pa na matatago ko lamba ko neraka jahannam zakum kayo masurukan surukan na tama sa gingo paungan yan na surukan na iila amyang ni sumanga tao kung naraka sa kiniran na isungit kiran ito na matago sa gingo abak rangiran na purakar na dikalino na budikota ketanggal sa abakar ulit na sundukan niran pangingin mo man kung naraka jahannam ada na aplikabo kaman wa khalidun finnar wasukumaan hamiman faqatta am'aahum anda di kayo mayroon sa utamayaw kung narakajuhin na maigi na mga puputol sa mga tinairan sa taman sa mamangugit o uduniran mga uduliran kalakaan sa pamintuan kung narakajuhin na may layran na mga ngampudin sinan kumalaikat balik at nabagi kami nga sa oras sa inguro kami kung mga ginami na gumura ka mga tauto sa pumakaitam sa mga buntaliran dito ka pumakaitam mo mga buntaliran pumakabiro sa mga una mga matairan na ayakit kapuro kiran na mituman suluhiran na ayasumi ambi apatuga kung mga matairan na sa mga rugiran kaya nga kakakara naging ka mga ataga una mga matairan na ulugan sa barko nagpakalawaron sa barko sa kalam niya pagluhiran ulit na turungo na malaikat malik inuniwanan daguraw ka na kung sa dunia o pamakay ni guraw kiwanan na di ka nusi makataling malagi din na punguraw ka Subinan mga orif Allah ulugin silang rukun na para-parangan nagisibut nilang la ilaha illallah urene na pagawat silang apoy tigo na malaikat malik ino kanon ino nga silang pagawat tinaan naman ay katutunga ko kiran so mga dilairan na dinan di pero so kalimat tauhid pero na malaikat malik dia nga mga tao na di silang ketutong sa taman sa dimidin sa Allah urene yan na midin sa Allah sa matutong ang utama nga tao sa ayabuwa malamba adi ketutong na sa mga buntaliran o sa mga pusoiran kasurarat o kapsujudiran o sudiran di katigir ko puasa Allahu Akbar dia na nipakanda ka lang tanong di tanong di katarwa ko la ilaha illallah kasadin sa tawa isabutian so la ilaha illallah kumandin gawi sa makamagatos na sindaw so para siyan sa langit sa kasindaw ulan sa alungan namori ayaw ko ito Rasulullah ang makasubraw na sad sa subraan yan aging uto kada kalakit tisbih niya nun mga orif na Allah may tanggal sa ginawa tanong asab nar amya patong terketanun do siksa wallah katalwa hukuman Kopra gusto Islam so atas tanggungan so kambabayada napukumananan na sa alungan na mo rin na tumindigro so ata mabubuta na pero nini Allah ino ako ngayon buta sige na di na surya pakataling umarkaw mga ayatan yung tapyan ututan no kagi na punutin yan ino ako ikubuta na ino ako tingin kad na nakanamiya buta kapo ng giyama kusina ada ko niyan pakapangadiyan na iman to na kukumakaming kad sa kesabapan sa ibu ka narakaulok lagi dan yang kambil takwatayan o Islam sipuni man tumawarin ng Allah paniat lalo sa mga watatanwa pagututan usiran ko mga madrasa sudirul katatawad sa babaya na udi ka kabaya iya idawa ka wataka kumasa kapakatindig ka sa hadapang wallah na apa sangay mipuga sa akas sa hukuman ay katalawa hukuman wallah na sa mga paliwat wallah na pinay minipuga tanwa sambayang isati man na sambayang ibaga ko tao na kiyutian ko na sa isa hakukukab na ay akating to na 80 rabun sama mga ripno Allah na uditan o gumura ko Allah kapag mga nitanong sarila na umani isar katanong na sama rin at tangdanin sa ginaw niya na tao kunaraka o hari di ko sirigi ginawa ko wala kailay na nadusa sibu sa walay sabu sa presumulakan na sakano pinisirig sa ginawa niyo kapakay adin din na ito nga niya na di tali manggal bakadusa nang utami aloy akarkano minu sa siksa na sa timano tuwadusa na umaduati man na umataloti man na kapanta kita kapatay agidin sudusa na minus inguraw mga tao sa alungan na mori na 3,000 ragu na kapamangniran aba si Rambu
pagdam sama tanggo ko neraka jahanam. So mga urip ni Allah, asalam ya panutulang ang kanina dito na mapililan agi nga oras na ditulun ko pa kaya pa makabatan pabusin na tama na kapitayan lagi ang mga bayaw na mapipikira na iya arwa kung pula kahit magpupusin niya ano mapia nabitan di marinila iwan na kaya niya sugaton ando man yan na yun ni katimbak api ang nga pakantapan na nagsugatin pinili ako niyo kaya sakitir ka no mano at nakiwiyatan ka no pusuin na puno to sa tawfiq wallah. نسأل الله أن ينفعنا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله